Okay, kaya silang para hindi na lang sila magbigay ng service, tatakutin ka. Ako gustong-gusto ko makareceive ng mga letter sa BIR because nakikita ko ano yung due process at ano yung gagawin ko. Katulad ngayon, nakatanggap ako ng letter sa BIR na ako raw ay nasa TAMP, parang Taxpayer Account Management Program. At pag nasa TAMP ka, you are required to withhold tax. Paano ako mag-withhold ng tax? Optional standard deduction ako. Since optional standard deduction ako, wala akong expenses. Di ngayon, ginawa akong TAMP, kailangan ko ngayon mag-file kahit na wala akong ini-withhold. Di additional obligation sa akin yan. So, ano ang due process na gagawin ko? Kasi pag hindi ko yan sinagot, sasabihin, ina-accept ko yung gusto niya. Ganun ang mangyayari. Yes, Ma'am Aline, meron po ba kayong i-share sa amin? Yung, sir, yung sa corruption. Yes. It is also, yung moral stand ng taxpayer. Ah, yes. Yung sinagot ko kanina, dun sa isa. I-share niyo, reply. Mm. Totoo naman, corruption is a two-way street. Mm-hmm. Kahit naman mag-post yung taxpayer ng corruption stance niya, pero kung hindi i-allow ng taxpayer na mangyari, Tuloy mo. Kasi meron ako mga taxpayers na na-meet. Yung iba talagang nag-aallow sila ng budget. Kasi ang stand, ang stand kasi nila, ganun din naman eh. Kahit na magbayad ka ng tama, bibig ka pa rin. Para magnegosyo na lang daw ng maayos, nag-aallow sila ng budget. So, doon din pumapasok yung convenience breeds corruption. Uh-oh. Yung iba, mas gusto nila convenient, mabilis. Kaya, pumapasok din sa corruption. Mm-hmm. So, depende rin sa stand ng taxpayer. Mm-hmm. So, ibig mo sabihin, yung mga nagsisimula yung corruption because taxpayer is, number one, wala pang corruption, willing na silang mag-corrupt. Oo, sir. So, kasi may budget na eh. Alam mo naman, nauuna ang budget sa action eh. Number two is, pag nandiyan niya, gusto nila yung convenience and fast service. Actually, walang convenient and fast service sa gobyerno. Wala. So, talagang pipila ka. Alam naman natin yan eh. Kukuha ka lang ng lisensya sa LTO, pipila ka. Diba? Pag-usapan nga natin yung kaso ni Jamil. Yung mag-asawa, hindi ko alam kung mag-asawa, gumawa lang ng BIR, Revenue Regulation, etc. ang BIR. Isinarado na nila yung kanilang YouTube account. 12.5 million subscribers. Ang dami nun. So, imaginein mo, gaano kalaki yung negosyong nawala sa kanila. Sabihin na lang natin, 1 million na lang ang view niya sa isang buwan. That's $5,000. So, 250,000 pesos. So, sa loob ng isang taon niya, mga 3 million pesos. Minimum sa mag-asawa. Isinara. Wala pang ginagawa BIR lang. Ha? Sinabi lang nila na mag-audit sila ng mga vloggers. Sinara na. Tapos, nag-paskilled itong Jamil ng binebenta na namin yung bahay namin at saka yung mga sasakyan. Double black ayun eh. Why? Pag nagbenta ka ng bahay at nagbenta ka ng sasakyan, may tax uli eh. So, in-inform mo yung BIR, number one, meron kang bahay, meron kang lupa, meron kang sasakyan. Pangalawa, meron kang pera because naibenta mo. Ang balita namin ni Mau is 30 million binebenta yung lupa. Grabe. Ang utang lang niya sa BIR based doon sa mga nababasa namin is 18 million lang eh. 18 bayaran na lang, 'di ba? Tapos magpatuloy ka ng pagba-vlog. Sayang eh. Sayang 'tong mag-asawang 'to, naaawa ako dahil malaki pa yung kanilang magiging hanap buhay sa future. Baka maging 25 million pa nga yung kanilang subscriber. Kaya lang pinatay na nila yung negosyo nila because sa takot. Number one. And number two, sa ignorante. Napaka-ignorante sa taxation.
hindi man lang kumonsulta sa mga marami namang magagaling diyan sa Gapan Web by CIA, taga Gapan Web by CIA. So sayang yung kanilang negosyo na wala naman silang ginagawa, gustong-gusto nga nila yung ginagawa nila eh. Bilang sa kanila kumikita sila, sabi nila, sabi dun sa nabasa natin 100 million. So wala pang corruption. Takot na kagad yung Jamil. So opinion lang naman natin 'yon. So ano pa yung pwede nating pag-isipan para manatili na honest itong mga BIR official? Tama si Aline eh. Kailangan nating turuan ang ating mga taxpayers na maging maalam. Kung hindi sila magiging maalam sa taxation, mananatili ang graft and corruption. At the end of the day, kawawa ang bansa natin. Because ang corruption hindi sustainable. Hindi sustainable. Why? Iilan tao lang yung nagkakaroon ng hanap buhay. Ilan tao lang yung yumayaman. Pero pag nagbabayad tayo ng buwis, sustainable yun. At maraming tao ang makikinabang. Okay? Sa kinikita natin. Hindi lang yung BIR. Uy, kumita ka! O, eto. Para sa'yo. Nakaalak na yan. Huwag mo na kaming ano. So, sino kumita? Yung BIR at saka yung taxpayer. Silang dalawa naghati dun sa corruption. So, yun ang nangyayari ngayon. So, anong pwede natin gawin? Yun ang sinasabi ko eh. Corrupt ang BIR! Corrupt! Corrupt! Kurap. Wala tayong naka-embed na yan sa kanila. Kumbaga, na-inject na yan sa kanila. Na-incorporate na sa dugo nila yung corruption. So, hindi porket corrupt sila, kailangan natin maging corrupt. Hindi po porket corrupt sila, eh, let us dance the corruption dance or tune. Hindi. Anong pwede natin gawin? Ako, nire-recommend ako sa mga nakikinig ngayon, is magsimula tayo na maging maayos yung ating ninegosyo. Okay? Huwag nating pag-interesan yung value-added tax. Huwag nating pag-interesan yung income tax, yung withholding tax. Kanila yun eh. Ang pwede natin gawin, paano natin i-reduce yung mga bagay na yan? May mga paraan. Actually, kayang-kaya ko. Walang makukolektang gobyerno kung tuturuan ko kayo paano ma-exempt lahat ng services nyo at saka yung binebenta nyo sa tax eh, sa value-added tax, kayang-kaya ko. O alam nyo lang yung tungkol sa kwento ng kalabaw at ng sisiw. Yun ang gawin nyo. May example yung inyong ano, yung inyong binebenta sa value-added tax. Kung alam ninyo yung analogy na yun. Ngayon, hinihiling ko sa inyo, lalo na yung mga nakikinig sa akin ngayon sa Facebook, at taxpayer, at yung makikinig pa, na siguro magtulong-tulong tayo na wag na natin, hindi natin magagamot yung cancer na nasa loob ng katawan ng bawat BIR official. Ano yon? Yung corruption. Hindi natin magagamot yon. Pero pwede natin gamutin yung sarili natin. Pwede natin gamutin yung mga kliyente natin. Okay? Ako, simple lang ako, sinasabi ko sa kliyente, diretso! Diretso ako. Pag nagsalita ako, definitely, may ma-o-offend. Pag binugam mo yung bibig mo, may ma-offend. So, that's the risk of telling the truth and telling a applicable solution dun sa tao. Walang magagawa eh, masasaktan ka. Pag nasaktan mo sila, masasaktan ka rin. Ito experience ko. Pag sinabihan mo yung BIR officials ng dapat, masasaktan ka rin eh. Bakit? Magre-retaliate eh. Pag sinabihan mo yung taxpayer ng tama, magre-retaliate din. Katulad sa akin. O, ilan na yung hindi nagbayad? Hindi ako binayaran. Why? Masakit yung sinabi ko eh. Nasaktan eh. Bakit mo ako tuturuan? Hindi mo pala ako kailangan eh. Diba? Kung patuloy kang magne-negosyo sa paraang nakikita mo na mabuti sa'yo, pero unlawful, eh hindi mo nga ako kailangan. Kasi ang gusto ko, magnegosyo ka sa lawful, tuturuan kita paano magnegosyo. So, yun lang. May gustong sabihin si Angeline. Angeline, may gusto ko bang sabihin? Hello, sir. Magandang araw sa'yo dyan. Magandang araw po. Sir, share ko lang po. Kasi may tumawag po na taxpayers kanong Friday. Hmm. Yung ano po niya, practitioner niya, CPA po niya, mm-hmm, gusto nang ano, maglagay na lang siya. Ang problem lang niya, tax clearance. Mm-hmm.
ang hinahanap sa kanya yung mga tax returns ng mga previous years na bayad naman po niya. Mm. So ang suggest ng CPA niya, kausapin mo na lang si ganito, mag-SOP ka na lang para tapos yan. Mm. Kaya yung mga nandito po sa aming province, yun po ang sinasuggest nila sa mga client nila. So, meron tayong topic na ganyan, Jeline, Angeline, na why I still distrust my CPA. Ididiscuss ko sa inyo, bakit ang CPA sa Pilipinas ang source, isa rin sa mga source ng corruption. Okay? Ano ba yung mga attitude ng CPA? Isa yan sa mga attitude ng CPA. Ano pa, Jeline, ang may share mo sa amin? Yun lang. Tapos, ay sir, yung sa closure po pala ng ano, business, medyo pinahihirapan talaga nila dito sa province namin, yung mga taxpayer. As in, wala na nga pong pambayad, pipilitin pa po na nilang mag-penalty ng andami-dami pong pinape-penalty sa kanila. Madali lang yan. Basta't ma-prove mo lang na meron kang financial incapacity, pwede nang ma-waive yung penalty. Pero definitely, yung basic tax, babayad ka pa rin ng certain percentage. So, siguro, yan, magandang topic yan, Jeline, Angeline. Ano mo nga sa akin, at gawin natin ng paraan para ma-inform natin. Gawa tayong interviewin kita later on sa iba nating event. I-discuss natin yung mga problem dyan sa provinces nyo para makatulong naman tayo dyan. So, meron ka pa idadagdag? Meron ka pa ba idadagdag? Wala na, sir. Thank you po. Maraming salamat din sa iyo. Maraming salamat sa sharing mo. So, sino pang gusto mag-share? Sir, si Sir Enrico po nagasalita po. Hindi natin siya naririnig. Sa inyo po, sir, hindi niyo po naririnig. Oo. Naririnig po po siya, sir. O, sige. Okay. Ayan na. Naayos ko na. Okay. Yes, sir. Ito yung nasi-share ko sa inyo. Sa true experience ko, with my own company and client company. Mm-hmm. February 2021, naka-receive na po nun ng LOA. Honestly, bago lang sa akin ang company. Mm-hmm. The company, periods, 2 years silang naglalagay. Okay. Sabi ko, magpupo ako, eto sasabihin ko, pipirma ako sa inyo na engagement, pero titigilan yung paglalagay. Mm-hmm. And you have to follow my system. Hindi ko pa pwede kasi sa akin, kasi panuntunan ko ang naglalagay sa BIR. Oo, oh, maganda. So, pabagulog naman na kliyente, and then after that, ginawa ko, after 7 days, sinulatan ko yung RDO, tsaka mm-hmm. yung regional director for the compliance ng immediate audit. Mm-hmm. At ako, umabot po ng almost 6 weeks, dumating si BIR, ang binigay po sa amin ay first notice. Mm-hmm. Sabi ko, kaya na kayo mag-schedule? Oh, wala, basta tawisibin nyo to, sabi sa kliyente ko lang. Mm-hmm. So, sige, Eric, ano, receive nyo, sige, receive nyo. And then after that, sinagot ko ulit after 3 days, yung director ulit. Mm-hmm. And then, hindi pa rin kami naka-receive, almost 2 months and a half na, hindi kami naka-receive. Dumating uli si BIR, ang binigay naman, second and final notice. Okay. So, hindi lang ako, dumiretso na ako ng sulat from the top, from CIR, going to ano, talagang, because sir, we will not be entitled for any subpoena or whatsoever final because we're cooperating. Correct, tama ka. Hmm. Sumagot po si mabait na regional director, bakit ko daw pinaka-cancel yung LOA? Sinagot ko si director, si regional director, sir, please read my letters previously. There is no request for cancellation. My request is immediate audit examination. Sige. Ang ganda ng kwento mo. Nakasinggap kami naman ng sulat galing kay RDO na hindi lang sila makapag-audit. Gawa po ng ECQ kami dito, MECQ. So, hindi rin daw po pwede yung oras na hinihingi ko dahil busy daw po yung work from home daw ang ibang revenue officer. So, susulat na lang daw sila sa akin.
Ade, pag after po, netong ito lang, netong huli, sumulat uli si RDO, ayun na, na-share ko sa inyo, I was surprised. Mm. Si RDO, ang ginamit na letterhead, Office of the Regional Director. Oo. And then, explaining na hindi ka lang sila makapag-audit dahil MECQ pa, may gracing period pa, mm. Antayin na lang daw nila yung antayin na lang daw nila namin yung sulat na galing sa inya, kaya na sila magsisimula. Ay, ginawa ko, sila po tuli, I do respect of all your requests and all your failures for not complying our request. But unfortunately, I'm looking forward for the rules of law that must be prepared that 180 days must be observed upon issuance of the law. Oo, and tama this must be followed. Correct. Hawak ko ito sa gagawin, hindi pa nagre-reply. Actually, sir, ang... Your docket was already forwarded to the regional legal. Ay, put okay? Yeah. Sir, alam mo na gagawin yan, issue ka ng subpoena. Salbahe, sir, salbahe. Ginoon ako, sinulata ko ulit si CIR, si regional director, pati si regional legal, at si Ma'am Cabreros, that for immediate intervention. And hindi kami pwede issuehan ng any subpoena whatsoever because we are cooperating. Correct. Your revenue officer are not cooperating with our request for your immediate action. Yun ang ginawa ko request sa kanila. Actually, sir, bigyan kita ng isa pang tip dyan. Naiba lang tayo kasi corruption din tong ginagawa eh. Ang tawag kasi dyan is machination in bad faith. It is a scheme na ang pinepresent is hindi ka nagko-comply. So, it is an unlawful scheme. Ngayon, mayroong solusyon dyan ang DOJ. Ang sabi ng DOJ, ito'y nangyari sa Pampanga. Sabi ng DOJ, kung nagkasala sa batas yung BIR official at katulad sa kwento ni Eric, ganun ang ginagawa. The next action is to ask the intervention of the Department of Justice. Kailangan pakasuhan mo yung BIR officials na yan. Sino yun? Yung RO, yung GS, tsaka yung RDO. Kasi salbahe, sir. Hindi sumunod sa batas eh. Violation niya ng Section 275 and Section 269 letter H ng tax code. Mamimili ka lang, sir, kung alin doon yung gagamitin mo. Hindi pwedeng dalawa, ha? Kakasuhan mo yan sa DOJ. Saan ngayon yung place of the crime? Kasi crime na, sir, eh. So, ang place of the crime ay sa lugar mo, sir. Halimbawa, dyan ka sa Laguna, ay di dyan sa Laguna. Huwag doon sa Batangas. Kasi sa Laguna, hindi nag-audit eh. Eh, wala silang jurisdiction sa Laguna kasi yung mga BIR nasa Batangas. Pumunta ngayon sila sa Laguna. Pero kailangan mo, sir, dalhin sa DOJ yan. Kasi ang susunod sa'yo, sir, dadalhin ka rin sa DOJ eh. Unahan mo na. Yan. So, ganun lang yan, sir. Wala namang bayad ang DOJ. Ang bayad mo lang dyan, notaryo. O, di gumawa ka na ng complaint affidavit, sir. Ang lakas ng kaso mo. Okay, sir. Thank you for the advice also. So, meron pa ba tayong, meron pa ang gustong mag-share? Ayan, si Mau. Mau, meron ka ba isi-share? Sir, si ano, inipad niya na lang sa RFO yung client niya. Ah, sinasabi mo kayo. Okay. Mag-usap na lang kayo off the air, off the air. The joke lang, sir. Joke lang. Sir, yung share lang din namin yung experience namin ngayon. Walang magagawa yung BIR pag nililipat namin ng off ng ibang region yung mga may FOA na cases. Hello, Mau. Tingin ko yung discussion mong yan kailangan private. Naka-public tayo. Naka-public tayo, sir. Naka-public tayo. So, hindi lang mga private ang nanonood. Baka maraming nanonood at nakikinig na mga kaibigan natin sa Bureau of Internal Revenue. Okay, sir. Noted, sir. Okay. I-discuss natin yung tungkol sa lawyer mo next time. Gusto ko sanang magkaroon din tayo ng ganong klaseng discussion. Para alam ng mga taxpayer, paano i-handle yung difficult lawyer. Difficult lawyer.
Si Ging ata, Ging, meron kang gustong sabihin, Ging? Hello, sir. Hello, sir. Naririnig po ako. Oh, yan, Ging. Maliwanag ka na, Ging. Ah, sige po. I-share ko lang din po yung ano, yung experience. Kasi tama naman yung ano, yung nabanggit nyo rin kanina talaga na yung lack of knowledge ng mga taxpayer, yun yung root talaga ng ano, ng corruption sa bureau. Pero bukod doon, sa experience ko kasi may mga taxpayer na mayayaman na ano, na meron talaga, tama rin yung sinabi ni Aline, may budget na talaga sila. May budget na, oo, oo. Tsaka may threshold sila kasi kagaya nung experience ko nung makaraan na ang tanong, magkano na ba nagastos natin dyan sa ano na yan, sa demanda na yan, sa yung laban-laban natin sa BIR. Tapos iko-compare nila sa ano, ang comment ng taxpayer is not worth the stress. Okay. Parang ganon. So, para sa kanila minsan, yung practicality ba na para sa kanila para hindi na lang ma-stress, meron silang threshold na pag ganitong amount, bigay na lang tayo para hindi na tayo ma-stress. Okay. Yun yung ano, yung experience ko dun sa ibang ano, yung mga may pambayad ba, yung mga may pera na ano, na taxpayer. Oo. So yun nga eh, ang pinipili yung convenience. May sasabihin si Alin. Lin, sige, Lin. Sir, yung iba nga, kinocompare pa kung saan sila mas makakatipid eh. Oo. Actually, ang service ng isang tax specialista, mahal talaga. Lahat na nakikinig, mahal. Why? Yung pag ganito na lang isipin ng mga tao eh. Mayroon kayong cancer or meron kayong tumor sa katawan nyo. Pupunta ba kayo sa isang doktor na kagagraduate lang at doon kayo magpapatingin? O pupunta kayo sa isang quack doktor, doon kayo magpapatingin? So, halimbawa, yung quack doktor, yung mga BIR officials yan, alam naman natin. Eh, yung mga first graduate, yun yung mga CPAs, mga lawyers, kahit na yan ay summa cum laude, at kahit na yan ay top-notcher pa sa bar o sa board exam, kulang pa rin yung kanilang skills. Ang pinag-uusapan, skills. Hindi po nyo makukuha sa eskwelahan ang skills. Ang makukuha nyo sa eskwelahan at ang ipinapangako sa iyo ng eskwelahan ay theory. Okay? Pero pag sa practice ho, mahal ho ang mga tax specialista. Yung mga nakikita nyo ho ngayon dito, mga tax specialista ho yan. At nire-recommend ako ho sa inyo yung mga specialista na yan. Yan po ay may mga matagal ng karanasan sa taxation. Yan po ay malaki may tutulong nila. Mahal ho sila. Talagang ganun, sir, eh. Pero ito ho ay mga espesyalista. Okay? Liwanagin ko, espesyalista. Pag ang buhay ninyo ang involved, walang kwenta ho ang pera. Sa taxation, ang buhay ng ninyo, buhay ng pamilya nyo, at buhay ng empleyado ninyo ang involved. So, mas importante pa sa inyo ang makatipid kesa maging maayos ang buhay ninyo, buhay ng empleyado ninyo, at buhay ng inyong family members. Sa umpisa lang ho, mahal ang presyo ng isang espesyalista. Pero sa end, o nagtatanggal na yung tumor mo, nagpa-opera ka na sa isang espesyalistang doktor, nabuhay ka for the next 20 years. Mahal ba yung professional fee ng doktor? Hindi. Mura. Why? Kasi nag-generate ng income sa'yo for the next 20 years. Pero kung nagpa-opera ka sa isang quack doktor, nagpa-opera ka sa bago, at at the end, namatay ka, no? Disgrasya ka, or nabaldado ka, walang kwenta yung pera mo, sir. Mauubos yan. Kahit billion-billion yan, sir. Hindi mo magagamit. At the end of the day, sasabihin mo, sayang. Sana nagpa-opera ako sa mga specialista. Ganon din ho sa taxation, mga nakikinig sa akin. Huwag kayong sasama ng loob. Okay? At kung sumama ng loob ninyo, it's my intention. Pasamay ng loob nyo. Why?
Gumagawa kayo ng kalokohan eh. Diba? Ang importante sa akin ay yung bayan natin, national interest kaysa sa personal interest. Yes, Mau, meron kang sasabihin. So, yung isa pang comment sa atin, sulat daw tayo ng sulat. Okay. Sabi ko, gusto nyo gawin natin, daltal na tayo ng daltal. Tapos next na isang comment pa sa akin, instead na parang tayo ang mag-represent, may lawyer naman na ako. Why not lawyer na lang? Ang tanong ko naman dun sa lawyer, marunong po ba kayong mag-audit? Marunong po ba kayong tumingin ng financial statement? Kung marunong kayong tumingin ng financial statement, why not? Kayo na founder. Actually, Mau, yan yung sinasabi mong lawyer. Gusto ko sana i-discuss natin yung handling difficult lawyer. Yung experience kasi ni Mau, bigyan ko lang kayo ng background. Yung lawyer, kapatid nung may-ari, kapatid nung opisyal. Pero, ang nilo-lawyer niya, hindi yung kapatid niya, yung BIR. Saan ka ba naman nakakita ng ganong klaseng lawyer? Mag-negotiate na lang. Ano ba yan? Tag-lawyer ka pa! Diba? So, wag na muna natin pag-usapan yan, Mau. Maganda kasing usapan yan. Next time, imbitahan din natin silang nandito at i-request natin sa kanilang lahat na mag-imbita rin ng ibang tao. Maganda itong open forum natin na gagawin natin regularly para magbigay kaisipan at magbigay ng kalinawan doon sa mga nalalabuan at mag-encourage tayo ng mga tao na mag-criticize sa atin so that we can improve ourselves and so we can develop a democratic way of resolving the national problem, which is BIR corrupt officials. Hindi po corrupt ang BIR as an organization. Yung nagpapatakbo ng organization, yung po yung corrupt. Okay? With that, tatapusin ko na to. Maraming salamat sa lahat ho ng umaten. At maraming salamat ho sa mga tutulong para sa ganitong adhikain at pagpapalagana po ng kaalaman para ho masolve natin ang problema ng ating bayan. Hindi ko ho kayang isolve ang pandemic or endemic, pero siguro sa ganitong paraan ay makatulong ako sa national problem din. It is a national tax problem ang BIR corruption na ginagawa ng mga BIR official. With that, marami pong salamat and peace and happiness be with you for life. Thank you very much. See you later. Thank you.